Ito na, Bill. Ito na ang ating tinulang isda. Wow! Hinahinay lang. Sobrang init nito. Sarap na pong kumain. Wow! Yan. Aso. Kain na tayo, nak. Oh. Bagong luto. Welcome back mga ka-studio to another mukbang. For today's video po, kami lang ni Sax ang kakain. At ang kakainin namin ay Pritong isda at tinulang isda. Yes, ang isda po na ginamit namin ay mamsa. Yan, this is a quick breakfast with Sax and me po. Yan, pray muna tayo. this is a quick mukbang mother and son. Yes, sige, pray muna. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Yan, kainan na. Yes, I'm so excited. Bigyan kita ng sabaw muna. Oh, sa na. Kunin mo yung spoon mo dun, ha? Kung higop kag sabaw, kuha lang ka diri. Nabutangan ta kadaghan sabaw, ha? Pero mapuno? Pwede Bagong luto po ito mga ka-studio. Sobrang init pa po. Ayan, ito. maasa ta. Ito yung sayo. Ibibigay ko itong ulo. Wow. Oh, napuha? Ang laki ng mata nito. Tibo gamay. Wow. Na. Ako naman. Ang Kunin ko tong mga kamatis. Sige na, sabihin mo, kain tayo mga ka-studio. kain tayo mga ka-studio. Akin itong isang ulo, ha? Iyata lang na kung usa ka mata. Yan po. Yung paborito talaga niya dito is yung mata. Yung ulo ng parte ng isda. Yan. Ay, kainit. Ito yung mata, ha? Ito po mga ka-studio. Kain ka ng madami, ha? Kain tayo mga ka-studio. May padapin ako mga bukog. Magbantay, ha? Init, ha? Very good yung ano sa head. Ang sarap po ng tinuwa. Fresh pa yung isda. Fresh fish. Ang tanawa. Hindi lang. Masarap talaga tong mamsa gawing tinula, be. Pagbantay sa bukog, ha? Oo. Labo kayong unod. Prito na. Ito. Prito ba? Kanina. Tinuwa mo na sa'yo? Tinuwa po yung tawag namin dito sa Bisaya. Yung tinulang isda. Tinuwa nga isda. Gituwa. Na. Bantay sa bukog, ha?
Padapin yung bukog ha. Anay uno do? Mm. Ganyan po talaga si Sakso kapag kumakain ng tinuwa. Yung kanin niya, kuan niya sa sabaw. Kami hanggang sawaw. Mm. Mm. Nabe. Ito sa ikuan imong kuan di isda. Padaptin. Haron makuan imong kanon. Na. Kuan na tubukog ha. Yan. Naurot na imong mata? Dito ako sa kuan bi. Ito. Pinirito. Ikaw? Ayaw mo sa pinirito mo na? Yan. Meron po ako ditong sausawan. Kayami. Ay, love po kaayo be. You wanna try? Bukog? Wa. Ano? Unod tanan. No. Ano magod tayo ang isda na sabaw? Nasawa yung unod. Saan sa man eh? Tinuwan eh? Thank you. Ha? Malami kayo. Okay ra ka? Sa lahat po na sumabay sa amin ngayon sa kainan po, kain tayo. At saka maraming salamat po. May kayo eh? Hindi na tumarot mo? Hindi lang. Naman pa sila nuno. Napod papa. Kapag gusto namin magluto ng tinulang isda mga kastudyo, ito po talagang mamsa kadalasang binibili namin or yung pandawan na isda po. At saka kapag nagluluto naman kami ng paksiw na isda, isdang bato naman po yung binibili namin, isda sa bato. Bino? Yung iba't ibang kulay yung isda. Padapin ang bukog ha. Tarong na ito ba? Itong iato dito dapit ha. So, Ano yung wala ito? Haron mahurot ni may mga kanon. Na.
Lapit na ako matapos ba? Because you're a winner. Lapit na ako kung matapos. Sarap na. Na-enjoy ka? Grabe, pinagpawisan po talaga ako. Ako ba? Ikaw wala? Nagkakaroon. Cheers? Wait lang. Inom na ka? Tapos ka na? Soup. Cheers na. Cheers. Yan. Ayan po. Tapos na po kaming kumain ni Sax. Ang sarap. Di na? Gani ko kakahirot. Ako kayo? Tsaka wala pala tayong shoutout ngayon, B. Magpapaalam na tayo. Quick, ragyod kayo siya mga ka-studio. Makainan. Sige na, bye-bye na tayo. Hanggang dito lang po kami mga ka-studio. Maraming salamat po sa inyong panonood sa kainan namin ni Sax today. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye!